aking mahal. Kung mo sa akin, Wala, no choice ka. hindi magtatagal. Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Isa lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Maniwala ka sana, sa akin ay walang iba. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man, ang aking isisigaw. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. One, two, three. Mix perfect daw, Itanong mo sa akin, Ayun naman pala, dapat kumanta na lang kayo. aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot hindi magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Aking kailangan. Ibig na walang hangganan, Eva! aking tunay na nararamdaman. Itanong mo sa akin, sino ang aking mahal. Kung mo sa akin, Wala, no choice ka. hindi magtatagal.
Excited ka ba? Ayun, picture right there. Tinakpan, tinakpan. Isa pala. Tinakpan, tinakpan. Doon sa may tarp, doon sa may tarp, doon sa may tarp, doon sa may tarp. Yes ba? Teka, yes ba? Di ba pala sumasagot eh? Di ba pala sumasagot eh? Wala pala sumasagot. Pilitan. Hindi ka masasagot! Sige, ting tagumpay! Ano mo na, ano mo? Ako muna. No choice, di ba? Kiss, kiss, kiss. Ah, quiet, quiet. Sorry. Quiet. Speechless po eh. Sa SS Family, salamat. Ang hirap humiwalay dito eh, para planuhin to. Yun, lalo na kay Pres, Team Rizal, Mike Shooter. Sa lahat, salamat. Maraming salamat. Huwag mong kokoberan. Ah, Bob. Chris. Kiss. Thank you. Anong susunod? Ano? Alat JM! Alat JM! Iba doon siya na agad. Pakantun ka naman! Yahoo! Yahoo! Inuman na yan! Itanong mo sa akin kung sinong aking mahal. Itanong mo sa akin, sagot ko'y di magtatanda. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag